Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yu amin nga sangapada papagayaw. Manid po dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito yung sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagkayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw kay dirembag nga bigat katakayami nga sa pada, bigat kan malempay ditan Hawaii. Anyaman nga oras kan aldaw ti ayan yung itang lubong. Happy watching nga na kayo, kapkablawon na kayo, tinembag nga kayo panagbuibuya. Kaya pag-share yun ti programa, ti papagam, share. Padalan nyo nga ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Telma nga napoluan. Kayong, kayong nga sangkauyong. Di pagkasalitaan ni Telma nga napoluan. Kayong, sangkamauyong. Sagudahin nga ti surat papagayam. Dear Manong Nemi, duha kam laeng agkabsat ken ni Manang Jenny Manong Nemi. Siyak tinaudi siyempre ta Manang Jenny kunak nga duha kam nga babae. Nagradwari din Manong Nemi ni Manang Jenny. Idin to tagbasbasak palay idin college. Adun di kitagar-arim kanyak nga mawan. Saan ko idang ikaskaso. Tadatang nga titulag. Sa kunto kanulaing sangwan, iti ayat nga bagbagada no dan pagtrabahuak. Kaya siyempre umununan to ni Manang Jenny nga agasawa sakbay kanyak Manong Nemi. Idi iti may isang sardam, Manong Nemi, madamak idi ang kriprepaso, iti lesson ko. Nadaon dito balay akit, karget ko tinaka-short, naka-sleeveless, Manong Nemi. Idi adag doorbell, idi lukat ko tiri daw, wow, gwapo. Kinunak nga dagos itinakam ko. Nakay gamiti flowers? Sad na chocolate? Siya nga tatumay na pasyarin. Kunak tinakam ko, ket saan ko naliklikan tinang matmat kang kuwana. Good evening? Ha? Good evening to. Ada ni Manang mo? Ni Manang Jenny? Ada Manong, siya to tagbaling nga kayong mo. Siya to tagbaling nga kayong ko. Siya ni Marlon. Marlon? Sumurka ko yung Marlon. Ate, Jenny,
Ada ni Kuya Marlon. Tika no agbalin to akayong ko. Kinunak manong name kay nagsubliya ka. Iti ayan di things ko. Pinagtugaw ko ni Kuya Marlon manong name naman pa kasalasaan ko nga maisin at panagkita ken ko na nakais-isem. Pero mga mayat na kiti matana. Dito ko mamat kas kumanang mat ken ko na tikaram kanyak. Makita mo the boyfriend ko nga oras ko nagdinagam ko. Hi, Marlon. Yeah, Jenny, flowers for you and chocolate. Ate, kung man na ito chocolatean? Pagundoan ta. Inad ko ito madamda kayong katkukam. Alan, ingad siya silad mo. Alam mo nila, panawan kayon kinikayong. Ape kayong ko nang. Kunahan ha, siya tagbaling nga kayong mo, kunahan natin kayong ko na. Kasi sigurado kan, Marlon. Apay ka ako mga sigurado. Kasta idi manunemi ti panagmeet me kini Kuya Marlon. When agbadbada dagay man ng mga opisina manunemi ket sakbay nga nagraduara ket college ti kursok mat nga accountancy manunemi nagkasaren da kiti doa. Ket siyak siyempre manunemi ti maid of honor. Numabalil na ko ket siyak ti bride. Yung napimpinas ni manang ko manunemi kabuta. Talaga pinapintas na, nagpapintas nga talaga. Kaldawang ngarti kasar na. Ket siya ngarti maid of honor na manunemi nalpintasak mit guwapo met manunemi jay best man. Ang saan ko akras. Ni kayong ko ti kras ko kung kanak tinakam ko. Kalpasan ti makatawen manunemi at dan bukod da nga balay. Da kayong kanimanang ko. Ken, masigog pa yan ni manang. Nagraduarak beten manunemi ket nagtekak ti board, de pasak, aging ka nga mga opisina beten. Siyempre, napapaki ni mama. Nagdagdagan nakmet. Tagasawa ka numaten. Ang boyfriend ko, pa, ma. Dapat kami nandabalat sa bulong ka na ito yung may mangpaspasyal ka. Ha? Bingak pa eh? Kano lang di pa nag-asawa ni Manang? 2 years ago. Ada anak da. Ada na po kami kanakwada. Katsi ka, aganak kan dumaten. Tapno, ada apo ko bingan ka. Tapno nagkasta ka sa amin nga mapan na sasarong karan, ti apo ko mi, yan ni Manang mo. Gastos mo karod no. Agplete kami kat ni. Medyo adayo ti anda. Nga mahumpet ti kahit ko manong nemi kadagiti agar arim kanya. Iti na minsan nga aldaw manong nemi saan ko na usar ti second hand nga ginatang ko kotse. Kaputasan ko mat ka na mapaandar. Nag-commute manong nemi, nagluka na kiti tricycle, kat nagpaituludag, iti opisina, iti may sabang ko. Iti awat ko ti pagpletek manong nemi, di namat awaten. Ay, awaten mo ti pletek kat maladaw akon. Saanin? Tapay, met. Ipakamlangan dinagan mo. Kan mabaling maalat cellphone number mo. Stalyo nga lalaki, oh. Halae mo. Ibatik lang tatuin. Miss, please. Nagan mo, cellphone number mo. Sulat na pagplete mo. Sige. Ang tangan mo? Telma. Sak mo ni Jimmy. Cellphone number mo, please. Diyan kahit madisturbo. Di tumawag ka kiti tiyempo nga hanggang madisturbo. Na oras tirabi 8, 9. Saan ka tumawag? Diyan ibagang tumawag ka.
Kasi anong ngarat pa nang ibagam na di mo maalat cellphone number ko. Ala, itad mo kanya akong cellphone number mo ta. I-dial ko tapno alam tumatan yung number ko. Sige man lang yan, sige. 0229 0229 0929 ko na. 143 8869. Alas ito nga kabasa. 0929 143. Meaning sa I love you. I love you? I love you. I 1. Love 4. You 3. 3 letters. Diyan 88 can 69. Magandang posisyon yan. 8 me and I will 8 you. Can 69. Bastos ka. Di ta ka manlangan. Bastos na dyan ang tricycle driver. Ngayon kaslasahan nga may kat na nung name iti para matak. Kaslasan itapkal, ti pakabuklan na, ti loko, iti muging ko. Guwapo ka tricycle driver. Naglukon. Nalisto ka nun ikabesan at number ko 0929-143-8869. No, afik kita asto nga min tinomero. 143 is I love you. Sa 88 kan 69 kat position data. Nasus na dyan nga ano na tayo? Jimmy na gana. Manipod mat idin manon na mi tawagan na ko ni Jimmy. Anak ba't kadi ba isturbo nga nung kapatang naka-ready ako nga maturog. Nukas ta nga gring di cellphone ko. Kalisot tungaw tawag. Hello, Telma. Oh, Jimmy. Kuya Jimmy ko nam. Manuto mo na ya. Iniinaw na aking sikat. Iti 2 bulan. 2 bulan mo lagayam. Api among nga 2 bulan. Gabuta mo ti birthday mo. Muna na ak iti 2 bulan. Umayak to no birthday mo ha. Muna na ak mo weekend ka ati birthday mo. Gabuta mo na ak birthday. Ang paalak. Paalaan nagto so. Ada ngamin ti pagsapulam lang, tricycle driver. Ada ngamin 2 pa nga ngamin nga tawon, sakbi ko mga turposak. Nauli ak mo tanti amakin ina. Kitsak pa kiti na unang anak. Sakta nagbaling nga ina kina ama, nagiti 2 anak, kakapsat ko. Kapay na akong random nga mangitulit pa nagbasam. Kada ko maangam sinuwar ti pagbabasa kanya. Kat pagbasbasak na kita kakapsat ko. Iti college, iti high school. Ito no, mga graduate naman ti high school ka. Mahalag tantong at tibiyagdan. Kasta. Kasta gaya. Kaya gurunong ka Awang matlang na Pimpinas matlang no, makapagturpos ka ti college. Kaya Pimpinas matlang alisto ka mga lakamat lang trabaho. Itong pahalan naman nun, may umay nakpaspasyarin dito balay. Indaton nan panagayat na kanya. Kahit ko nada papaki ni mama. May isa ka tricycle driver? Ni Jimmy data. Pa, ma. Imposible nga isukayat mo. Hindi ito tapasi ka professional na agar-aram kang kanaduma. Isot ka ikariyak na iso. Kahit mo asawan, isot pakariknam ti ayat. Dakas ka di pa, ma? No isuman natin bariknak. Sa bagay. May ibaga mo keng kuha nang ikalagagom na tagbasa. Tapno, karita misuna. Challenge keng kakunam. No kayat mo, datatak katuloyan, agadal kakunam. Dahil dati baga kini Jimmy manong name kat kunana. Tulungan na. Ha? Tulungan na. Samad ka ding iso amin nga kasapulak itat mo. Itulong mo. No, anit masapul ko. Iso itat mo. At abasit ornong kon. Sige. Tulungan ka. Nagkamanak. Tulungan na.
Because you love me too? Jimmy, kanagyaman na ka. Uy, Jimmy, abang nga narakop na on. Kamuta mo kibat-batik na, mate. Kinibat-batik ka. Kanutulungan na. Siyempre, napintas ti bangunan ta nga pamilya no kas pagarikan ta agpad para ta nga tatrabaho na nga napintas, di ba? Hotel magyaman na. Uy, Jimmy, Jimmy. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi adan relasyon mi kini Jimmy kat tultulungak iti pa nagbasa na. No kasta nga awang klase na irapin na madlatatag pasada manong namamukon di kiti duwa kapsat na. Naggraduaren manong nemi ni Alma nga dyan na iti high school kinagtap trabahon. So marsaruno ni Jackie manong Nemi naggraduarton ti high school. Nakakasgasat ni manong Jimmy manang tada ka magpabasa keng kuhana. Ay, adan to kumamat magbabasa kanya. Kaya tulakin makaridwarin ni manong mo. Kaya dan trabaho na, di isunton ti magpabasa ka na kayo. No ang asawa kayo itong aroden. Kasanupay. Sa bagay, kita makamu kayo matanan. Tako na nga tulungan nyo ti bagiyo. Tapos na dapat magtulong ka na kayo. At dada kitigondaway manong naming o may sumarong kara da manang Jenny kaniya kayong Marlon dito'y balay. Duwan manong naming di kita nakda. Babatsit pa lang di kita nakda manong naming naka-cute da. Kaya ayok ida nga ayamin, ayuwanan no kasta nga umayda. At dapat ikidugundaway, ngagsabat, dagiti matami kini kayong point pinas kalatay pag kayong met. Aywan, di ba ta boyfriend mo? Da, Jimmy nagan na. Ket, nagraduar tumatin. Ay, di pa nagraduar. Ububing nga musika. Nakat tiduang bulan. So, nagsarding tiduang atawin nga, nagbasa kayong. Isundo ka dat makatuloyan? Sino ko mangarot kas pagkarikat? Check ako ma. Loko ka, kasano nga siya ipagkakayong na. Inagraduaran ni Jimmy, manong Nemi, tinulungak kasi mrek iti trabaho na katkastao na yaman. Yaman Telma. Dakil nga utang ko na yung baga kong kang kagapata pinagbasa na ito doang atawin. Awan sa bali mo lang nakatulong kang ka no sa amat latabugot mo nga bagi. O rin mga pa natulungan ka no di mo mo tulungan ti bagim. Adan trabaho. Sumaro no. Nagkasawatan. Nusok ko na. No nakasagana ka lagi din ng agbalin nga ama. Uy. Anak kasigot iti at dati panunot mo, no? Hindi nagpudno kami kada papaki ni mama, manunaymi. Katkaslaga langanin pa lang ni mama. Agornong kay kumapay, Et karig na, mangrugrugi ka pa lang agtrabaho, Jimmy. Gumanat din Telma, mama. Isupit di gumanat. No, alam mo ni Jimmy. Gumanat kami ngagpadpadan. Di ba na kayo malati magibagbaga nga kayo siya di adama-adanan ti apo ko kanya. Tapos nyo kastagat saan kayo nga maililiw pa ka na ti apo ko yung kadamanang ganing kayong. Sige. Intun ka Bagayon tinulungan mi idi ni manang mo. Idi nagkasar. Tulungan da kayo met. Tapos nyo kastagat kay unay magastuhan. Kasta nga rod, tinapasamak manong Nemi nagkalaysa kami kini Jimmy kat iti mismo nga sidong dabapa kini mama manong Nemi itinagdanaan mi. Impaay ko siyempre ti amin-amin ko, ti kinabirhen ko. Anong Nemi sana kagbabawi, gamota nasingpet ni Jimmy.
Asing ba't ko na, tasaan kag sigarilyo, kagaya lang nga uminom no, makikisama ko na, da pakikisama. Hindi nagkasar kami, siyempre matendar, damanang kinikayong, di kablaawan nak nikayong, ipag congratulations and happy wedding. Thank you kayong. Ipat-patik mo ka di madlang ni Jimmy? Nakikasarak ko makingkuhanan, no sang kong ipat-patik. How about me? Ala kayong, ito pagbagam. Sa nag-crush ka matasigot kanya gini, di ba? Di kayong, crush lang Inohan mo ko mga nobya ni Manang idi, kahit kung siya kumatarmam, di, mabalin. Awan ito, di ba nakikram kanya? Kayong, tila magbagam. Ni Jimmy, di ba't patag ko sa ngasik ka? Masotil ka. Manong nemi, nadaan kami matenti anak. Edita, agsarunong maten manong nemi nga. Ipagamlat at maamuami nga da sakit ni Papa. Na, dati ka di? Nga dati, gagangit yung lumakay na. Dada kita sakit nga high blood, kada na. Ubing man pa niya, Papa. Ubing kayo man pa lang Adot idan ni kita ubing. Nga kasta ti sakit na. Dapat hindi ma-atake nga 30 na, kada 38, kada 40. Nagsakit na nung name. Taububing pa lang ti apuko ni Papa. Hindi mapukaw miso na. Siyempre, nagladingit kami, manong name. Tanawanan kami iti ama kinimanang Jenny. Awanin ti lulo di ti apu ko, ti anak ko nga maysa, kendo nga anak ni Manang. Ti makadakas kalpasan lang ti makatawan manong. Kaya po siguro tagmaymesan ni Mama. Kasalasangan nakapag-recover, idi mapukaw na ni Papa. Inakbatan. Inakdanunin na ni Papangyo na naman. Hindi kabilitan manong nemi at altalo kamlaing hindi ito'y balay. Ni Jimmy, ti anak mi nga ni June. Ken kastamatan, siyempre, damanang kadikayong nagtalinaed nga dada iti lugar da. Nga nang patakdaran da ti balay da. Narigat mi nga luliwag da di nagsarunong ay pupusay da papaki ni Mama manon nemi. Nga mawan ti rompeng nga ramidan mi nga sa bali no di mangawat ti kinapudno. Wan, da ti gasat da ti pangadeng nga nagpatingkaan ti bihag da. Alakit da, si awat kami. Aging ka manong nemi nga nabigla kinibaga kanyak ta asawak. Salma, napurbaran ti papeles ko. Hindi pa nag-apply ko dyan Dubai. Nag-apply ka sa Dubai? Ano pala kahit mo nito? Nabinas ba iti trabaho mo? Saan ko manay? Doon naman nagtrabaho. Kahit ko nga tulungan tig kapsat ko. Saan na ba yung nag-asawa? Kahit na kanong mati makapagtulpos. Saan na nga kaya nga sulod na nga tulungan ti pagpagida? Please, palubusan na. Nga pa nga rod, kat nakunam nga na-aprobaranan, agyaman ako palubusan na.
Naman pesang ko kumakayat, Jimmy, kapag tadyak kayat may adayo ka kada kami iti anak ta. Jak kumakayat manong naming ang data siguro tinaikari. Pampanunutan siguro ni Jimmy manong naming kayat na tulungan batigri kabsat na kat sana matulungan no tilang sweldo na dito'y iti pangnamnaman. Napangaron nagtrabaho manong naming di Dubai. Napindasmatan idin di komunikasyon manong naming talistumit lang iti panag-video call me. At wakti anak ko manon nemi nga makibidyo ko iti amana. Daddy! Daddy! Anak, agananos ka, agsisigbat ka, tapos ang marigatan ni mami. Sigbat akmat. Ang abale, binola ng agpawit. Para ka na kayo. Binolan ng agpeso manon nemi kat numanot sweldo na idi. Kastamat ited na. Tadi kaya duma manunay ka talagang itultulong na kadagit duwa kapsat na. Diyak mat kadi mapapalaw ti asawak manunay ta kalikaguman na mayt nga tungpalin ti Karina. Being iso ti inauna kit kayat na mayt nga itag-ay di duwa kapsat na. Ti makadakas manunay mi. Iti duwa nga tawen nga kontrata saan nga naghawid. I-renew na kano. Kalpasan ti makatawan pa'y manunimi sa balin ti bagbagana. Ada ka nun sa balin nga kadenden nana. Jimmy? Jimmy, saan ka ngangaw? Agasta? Tsakay na ngangaw. I'm sorry. Makatawan ko pa lang idi. Idi na maamok ni Susan. Agtabtrabaho mo dito'y. Kinapod na. Agdanda na kami. Ano? At dapayin may isang anak mi. Sanak ini nga mamati manong naming iminyam amo na kaniyak tibagbaga na nga Susan. Himpabuyang impakita na pa yun kaniyak manong nami ti maladaga nga anak da. Magsakit. Orek lang nagulang-ulang manong nemi kaputi sakit ng mariknak. Apay nga naramid mo kanyak ti kastoy, Jimmy. Apay. Manong nemi napukawet ti komunikasyon mi. Tanagbalawan ti Facebook account. Siguro talaga inrantanan sa ijay tapno sangkon nga makontak. Tati ayat na siguro kat awanin ti pakakita akin pakamuak ken kuha na tapno alistok nga mailiwag ken malipatan ti kasyang inaramid na. Salain nga dagiti kakabsat na tinagbaling nga kabingay ko ken kuha naman. Ti bilang ko idi nga ti panang tulong na kadagiti kakabsat na ket kabingay ko. Ta saan amin nga umay kanyak, manong naimi di kiti masapulan na. Okay lang kanyak. Ngam namin pinsanan manong naimi nga awanan, ti pasit ko yung kuha na, gabot adan sa bali nga tagikuhaken kukuha na. Sinagabak manong naimi dito yung napasamak, at numanin umay nagsarungkaran ni ate. Ate Jenny. Kag may masakan dito eh. Ano may masakan dapat di anak ko? Kahit nangasawin. Pati di anak mo kahit samon nga maasikaso. Gaputin kasto nga napasama ka. Ibagbagaming harot kinikayong mo nga. Uway kam dito yun. Tapno adda kami nga kanduam. Nudududwa ka lang nga gina. Ang mga anyapit dagas sa mapasama ken ka. Ken mabaybay ambay anak mo. Tamani po di kas jahin tinaramid da nga Jimmy ken ka. Di mo maasukasit anak mo. Mabaybayan pa rin trabaho. Sino tayo hang matandanagan? Awang pagdanagan manan. Gagangilahin nga.
Sana kadagos nga makapag-recover. Sige. Naman pagdanagam, ikarigatak tagbaling nga natibker natin. Ipagpagpuklaan nga ti anak ko. Sige. Ano kasi kasanulaing, malpas laki dati school year, kaya makakita kami di mabaliming pagtransferan dito nga pagtrabahuan iti kinikayong mo. Talaga umakar kami. Sila na pimpinasama lang dito yung sadya. Ngayon, diyak tula mo. Sige manang. Sige manang. Tumawag ka, o makalagip ka. Sumbatan mo titawag ko, no? Hasta nga makalagip pa kamang kumusta ka na kayo. Uy manang. Ewan ti pagdanagam. Ingarigatak nga rot nga liwag ti amin manunemi back to normal, sumrekak ti opisina. Wen, agidang kaming kiti anak ko manunemi nga rumwar, ta ada iso na idin ti kender. Kender idin manunemi ni June. Ada maten ni elementary nga padpada manunemi di kititua nga anak ni Manang. Wen, ta iniino na dangar digito yung ti anak ko. Dada idin manong nemi. Da Lily kini RJ. Da kita tuwang anak ni Manang Jimmy ay Jenny. Sabat ang kini Kayong Marlon. Manong nemi nasurukan nga makatawayan si Pud awan kamin kini Jimmy. Hindi malagip ko. Nabayagan nga sa ngay mawag di Manang. Siyang magilit tumawag. Agriring. Di naman sungbatan. Hindi ata sumungbat. Lalaki man. Telma. Ni Kayong mo na ito eh. Ay, Kayong. Nabisikat na kasungbat eh. Tawag ko. Saan ka masungbatan ni Manang mo? Tapay. Madamang nga, as-asikaswen, ti doktor. Doktor, apay, naganak man ni Manang? Amat nga, may katlong anak yun, Kayong? Han? Anong orat sakit ni Manang? Di may payam mo. Mamok laging to nung malpas nga maasikaso. Dagiti manggagasiso na. Diyos ko. Ada ka din na nga sakit. Tikapsat ko, Kayong? Madamdaman to. Saktong tumawag ka. Sige. Sige, hanat bahay. Oray, titawag mo, Kayong. Diyos ko. Ito yung mapaspasamak. Sa balinsama na nga problema na ito nga. Hindi, nagsaro na nga natay da papakin ni Mama. Kalpasan na. Insi na lang ni Jimmy. Sa ita. At ang samit problema ti pamilya ni Manang. Diyos ko. Nalagit pa nagsasabuso man dagiti problema ay. Hindi ito tumawag yan Manong Nemi ni Manong Marlon. Ano? Kayong? Awan di ba kadalaga mo? Hindi man at sakit na. Cancer. Oh my God. Breast cancer. No. Saan po na data? Nakasalsalod at Manang mo. And then iniinot nga. Agbalbaliw ti. Langan na nga. Aging Ada kami bukol iti barukong na. Nga tamatan nga bukol. Nagbalimatan na kanser.
breast cancer. Manang, Manang Jenny. Si bibiyag pala ni manang mo. Hamong sakitan. Kasano grabe ka di? Kasapulan na talaga di. Ato ka. Manong, umaykam dita. Yan tangi kat malmalbas baten di klase. Umaykam dita. Kat no kasapulan na ni manang siyak di bang hasikasok yung kuha na. Kasta ka mga harot sing-hasing ko eh. Owain, ikarik kayong umayik dita, umaykam dita. Umaykam kini Jo nga anak ko, may kami. Hindi at dagundawan min manong naming mapan sa di lugar. Damanang napang kami kini di makita kapsat ko. Manang! Telma! Manang Jenny, hapi kastoyan tilangam. Nakalalisto nga kuwaras di cancer cell di pagi. No pa'y ang tungtong palakmet di bilin ti doktor. Chemotherapy. Anton tinagastos mi. Manang sangang pala ti gastos. Adamat ornong ko. Itulong ko. Ore maibos aming nga kwartak. Basta lagi dita. Maitulungan ka manang. Nodakan dito eh. Kasunod pa nagtrabaho. Kanore no adak sa jay. No umay ka sa jay. Asin nun pangasikasukan ka. No saan siya? Asikasukan ka manang. Sabiyakan ka. Kasi kakapsat mo. Anak ko na ti doktor, manupay. Manupay nga bulan. Bulan laing yan. Saan nga tawin? Diyos ko. So nga lalak na gituin ang kundaway tapno makasasalitak dagiti anak ko. At siyempre, makapagpagada ka ng bagkadakwada. Manang, kanagyaman at ading ko, tanda ka to'y. Tanda ka, nga tumulong ka niya. Ada ka nga tumulong kinikayong mo. Saan ko nga maaramin pa iti mga sikaso ka na kiti. Arami dito nagtibalay. Awan ti katulong mi kapata. Kung nanikayong mo nga, gusto pa nga susweldoan. Gusto nga mayak. Ta may tulong ko ti hangawan na may tulong ko ate. Wine. Kanada ka magtulong ka na kiti ka anak kam. Nuan niya ti problema da. Naroon rin ti agsublidan tumanin ti eskwela. Dito'y tumitin ti pagbasahan ni June nga anak mo. Tapno makapagkukuyog kan makapaglaranganda nga agkasisinsin. Manong naimi kasta nga rod tinapasamak. Sakon tinagasikaso tiyo nagtibalay. Babayin mo't lang titulong dagiti ka anak ka. Kat ni kayong manong naimi siyempre ituloy na tagtrabaho. Nagdouble job pa yan manong naimi tapno adda nananay gastusan mi. Iti panag subli-subli ti kapsat ko iti ospital. Tapno manayon ang kanupay lang ti aldaw no bulan ti bihag na.
Lukas nga makit-kita ti ba nagrigat ti kapsat ko. Kabayan ti bagbagada nga chemotherapy. Ta makit-kita ba't nukaman o name ti rigat na nga makem-kemo. Kat lukas nga malpas. Malang, kumusta? Sayang laing. Di magastos. Gabotawan latamat pagbalbaliwan na. Ada dapat kasla madagdag ti bagi nga kapsut. Nugasta nga. May sayang kat kanyak ti makon ko na chemotherapy. Pudon sa tikunada nga. Matbadi. Tapatayan na, pagkapsutan na nagkita mga final organ, ti bagi. Di makon na chemo. No kaya't mo walang ipadas na ka karigitiya. Mabaling nga, sa baling nga mga makaagas kang ka. Rigitay, faith healer. Nga doon digiti na isalsalakan na nagbaling nga cancer-free. Gabuto ka digiti panagususar ka digiti herbal medicine. Sa ang synthetic medicine. Soleso. Ading ko. Sa manto na may bayan, digiti ka anak ka. Si kanto ko ma. Nagbalinin nga inana. Manang sa mga sawin tigasta. Na may mayatin no. May bagagitan, may pagpakaasik kag kaitan. Yan tangay kastawad ti bagbagak kadagiti tuwa no kasasalita kita. Lalili ka ni Archie. Kunak kadakwada nga masapul nga awaten mi ti kinapudno. Amabilbilangin ti aldaw ko dito lubong. Nasiyat met ta makapagpakada at ngam ti biglalatan nga matay kumati ina nga di pulos makapagpakada iti anak kan ti asawa na. Di ba? Nadot kas diyang ipapatay. Disgrasya. Kasasalitan pala ita madamdamang awanin ni Suna. Ngam napihapi ka niya. Taba kapagpakada ka na ibag. Iso ti bagbagak ka na kinanak ko. Ngagbalinda ka ng tibker nga umawat ti kinapod no. Nga nasapa nga mapukaw da nga inada. Magbagak ka dakwa na nga susuruan da kan nga ibilang nga iso ti kasukat ko nga inada. No kasanon to kumati pa nang ipatigbong agtultuloy kinitsyon nga anak mo. Kastan to kumamat ti pa nang asikaso nga pa nang ipatig kadagiti anak ko. Yan tangay kadkana kami da. Kapsat na ng akin anak kadakwata. Samanto nga may bayan na kaya anak ko. Selma. Kansikan to kumamat timang liwliwakin ni kayong mo. Dagita manong name ti masansan to ko masansan no ko ang ibagbaga ti kapsat ko. Tunggal makapagsalita kami nga kasjek. Ngay sumat no ka ti bagbaga kadagiti ka anak ka. No bay ubing na pa gan masapol kag balindan nga natibker nga umawat ti kinapudno. Ngagpakpakadan ti inada. Kadadaman da kiti gundaway manong name nga madaddat nga ti kayong ko nga da iti hardin nga uminom iti ara. Idin to ta dati man
nga sala uminom dayto no na okasyon. Pagkikasama lang. Ang jakbet kay di mababalaw ti kayong ko manong naimi. Nasakit ba't nga water na ti agpakpakadan nga asawa na. Nga ina di kita anak na. Ti babae nga iba't patig na kan mga iba't patig kan kwa na. Bayan kumat no ka manong naimi ti umasadig kani kayong. Kayong. Oh, Telma. Di ka painangan. Awan ti pagsaadan ti arak iti tiyad mo. Baka umununa ka nga matay nga ni Manang. Di napakadarakan. Nagbaling ka ko mga natipikir. Sikat ilalaki. Sikat nagbalingan at pikir. Sikat mangipakita ka na kita anak mo. Na natibkar ka nga ama. Tapos nga daga nga tulatin da. Sama ko mangitulok. Nadad na nga sikat sumuko. Kasta mataramidag. Gagangi lang ang kastuyak. Ibaglagi din ta katal ba? Ibaglagi din ta adaan ti asawa edi kasking ka nga siya. Very concerned ka laon iti kapsat mo. Kaya di ka anakam. Agyamak. Siguro, no da kayo pailaing kini Jimmy ita, baka saan kasto di concern mo o na iti kapsat mo. Ngapi ko mga saan, kapsat ko. Napadpadag ti kapsat ko ng ti asawak, no adda ko mga pailang ni Jimmy ng asawak. Ori paritan na kaspagaligan, saan isot mga isuro. Yung nasayat mo tawanin. Dam nawaya kalata. Selma, kayong? Kita enak. Abay, anat kita ikan ka? Agluluha ka? Ngayon kahit ko tumisang. Di ba? Yan tangay, ang mote-moten nga kasyahin nga mapanin ni manang mo. Anytime from now. Ora niya taramidan tayo santo din mo babawi. Malaksid, nupat ganya po Diyos. Ti araraw tayo nga mga ramin ti milagro, di ba? Ngayon talagang naikari. Nga mapukaw tayo ti mabiit ni manang mo. Rumbay ko rin awatin tayo, di ba? Kato na, rumbay ko rin awatin tayo, siyempre. Naladingit man, nasakit man, ang rumbay awatin tayo. Sumisam dilata. Umisisam kang luluwa. Mabaling matakas ta. Matmatan na. Kahit matmatan ka matakas to yun. Saan ka di pa nga nagsublikan ka? Ti dati arik ng kanya gidi. Kayo nga. Madiday ta. Si bibiyag pa lang ni manang ko. Magandang marami mo ba nagkatawa? Wala ni kayong saan nga din ang dapat lang panunutan tayo in the future. Ang si bibiyag pa lang ni manang kasi bibiyag ka saan? Ngayon ka saan dumalat mong pasamak, di ba? Hindi kahit mo sawin. Nawanton ni manang mo. Si kanton di kasukat, nga ina, dagiti anak ko. Kat si kanton di kasukat, ni manang mo nga asawak. Kayong, saan ka din to asat mapasamak? Ilaglagay pem, adamat asawak. Nga madamatan ka dandanan nga sa bali. Hanggang pa'y nagsina.
Di alis tong tulay ng paanaw ti kalasaryo. Ang pwede ito panunutin mo. Di ba si kalat mga ibaga? Nga awatan din di kinapudno. Di panuton din di masagbayan. Iti future. Palawang ka man langan. Kinunak manong name no pa'y magusgustot mo. Kitang kadlayang ti istorya ko na hadama anong. Ng mapay. Apay nga nasken ngagladingit ti tao. Tapno laing maragpat na ti kalkalikaguman na nga ragsak. Nukas pagarikan man takasta. Wen manong name masansan nagsasalita kami kiningkayong kas jari pagsasalitaan mi kas tamatan kadagiti kaanakak. Nga talaga ibagbaga akong katakwada nga panunutan dan nga talaga mapukawan dati na. Ang abali ko nagtadakmet nga sukat ni mami da. Aging kadimtengin manong name ito ding tap na may pinsanin nga mapukaw mi ni manang. Sa bali, manong name, tiklasan ti pa nagpakpakada na. Nabanok akon. Kahit konti kinina. Kahit konti sumuko. Sanda ko nang gastusan pa eh. Ipayon tulahingan kadagitan na ko. Tigas gastos yung kanyak ngawad sa sarpina. Marlon, Jenny, araramidan mi ti amin. Gaputasan ka mga pukawan tinamnama. Magaramid na po Diyos ti milagro tap na makalasat ka. Hanin, ano gutin tayo? Sa mga baybayan na kita nagta. Sa mga baybayan ti kapsat ko. Sa mga baybayan ti kaanak kakyan ko. Yan tangay. Awanak ton. Ibaw yung mong tulayangan dat panagayat mo kanyak para kinigading ko. Jenny. Dingdinggan na. Telma. Manang. Yan tangay awag kay matingin ni Jimmy. Dedita mo nga narik nam idi kinikayong mo. Isublim, ngagtalinaed, idutong palpihan. Taragsa ka kamatay. Tamakit kita, kan masirsir matak, tiragsakyo, nga mapanawag. Amo ko na sinot kasukat ko, iso nga maragsakan na. Amo ko na sa sinot kasukat ko ngagbaling nga inadigitan na ko. Iso nga maragsakan na. Palubusan na kon. Kaputan ang banok ako. Kahit kontikin na. Dakay lang tinagpagpakadaak. Tanong pagpakadaak karagitan ako. Makaradang jak may ibturan di amin. Sanda ko nga ikawin. Lubusan na ko. Tilaur-urayag ka na kayo kahit di pa nagkariyo kanya. Marlon. Jenny. Ikarikan ka. Saan ko baybayan na kita anak ta? Saan ko baybayan ni ading mo? Ken kas namatan ti anak ni ading mo. Igawanak. Telma. Manang. Saan nakasangitan? Ikari. Saan ko baybayan na anak mo? Ikari. Saan ko baybayan ni kayong ko? Kanay di lang akas diyang eksena manon mi kabigatan na
nariingan min laingan saanin ngumang angis ni Manang Jenny. Narito yan manong nimi naghari ti adong aw sa ibig sagsangit anugug. Manibod kanya kastamatan ti kayong ko dagiti duwa nga anak ken ti anak ko mismo. Nagdarangay kami nga nagsangsangitan manong nimi. Tanang arod may samanen nga ipatpatig mi ken mangipatpatig kaniyak ti mapukaw. Kadag na kami laingin. Ni Marlon kakayong ko. Siya kan nagiti talo. Ti duwa ka nakakan ti anak ko. Nang lagaman ti tangatang nga batog mi kada ide panawen manon na mi. Ngamin inot matlaing nga si Miray ti barong agsapa. Ti baro anam namang. Ket kalpasan laeng manon na mi tinasurok nga makatawan sibot pimuasay ni Manang. Lalatak manon na mi idi tumawag kaniyak ni Jimmy. Tsaka mong iso. Hello, sindetoy? Hello, Telma. Ni Jimmy na ito'y. Jimmy, kumusta? Ano't masapol mo? Ada kami nito Pilipinas. Kaya pagtulpos ko na kinikapsat ko. Kumusta kami at ang kinikayong mo? Siyempre, tinungpal mi ti karimi kinimanan ko. Kasapulang ka di nga, maanalin ti kasartan. Inanak, inururi ka na ti gundaw hitap ni kasta, siyempre manugot ka. Kano manugot akmet, takasapulan. Sige. Abi ka din nga saan. Yan tanging saan kumatin ipagpatigtigas ken ka nga narukop. I'm sorry. I'm so sorry. Sige. Saan nga sikat inaikaring katakta ko na inay ko ditong palpiyag. No dikat ni kayong ko. Pinagpakita ni Jimmy kaniyak manong nami siyempre amumatan ni June nusun amana na ginarakop na gitagama. Oras mo kidawin nga suportarak tayo na ko ken kaharamidag. Yan tangay na pindasti ka sa sadmi. Nagpadpada kami nga doang trabaho. Kini anit. Nasayat namang matalyawan ng ikanti responsibilidad mo. Di pagriba nga may tiyanak ta. Kaya managluwas ta. Nga magtalined ta na ko kanyak. Siyempre, tadamat din doang anak mi. Kini anit. Okay. Umasadag ta nga ro ti abogado. Maanalin ta kalaysata. Tapno makapagkasar kay itong kiniani, kan makapagkasar kam tumatin kinikayong ko. Kadkasta nga rod tinabasamak manong nemi nga nagtungpalan ti amin. Malaglagib ko latan ay di nga nabi nga nagbaad na nagdurbel kadi lukat ko tiri daw. Naggwapo kunak. Kunak lang no siyak ti pasyarin na ni matgayam manang. Sana kit ibaga siyak tagbaling nga kayong mo kunana. At adagri gondaway nga ure agasawa kami manunemi kini Marlon. Imbas ko mga awaga kiti sweetheart. Honey, Marlon, ngam saan? Kayong. Saan ko lang may katihawag ko kengkuhan kayong. Si Kamat, kayong na kayo asawa na. Sud na kayo rawamat. So nga kayong. Awag ko keng kahit ipag. Haan Hindi na ko una awagan dito ipag. Basta siya kayong. Dahil dati na kayo rawamak nga awag kengkuhan naman ang name. So nagtultuloy yan. Sumadano ka na kitikong daway nga, handa nga amot istorya ta, ada sa nga ilimi, nga may mang pasyal ka na kami kitintuno, awag at asawa kit, kayong, may kaman. Uy, abe, kayong ko nam, kayong mo nila kayo mo? Haan, isot awag ko kengkuhan na, isot na iruam, kayong ko na.
Manong nami ti pagpintasan na awan nagdidimdim nga problema mi kinikayong talagang baka pagkinaawatan kami. Kung kuna na nga rod kanyak, amok lang ko mga sika. Tagbaling asawak ti katakta tungpal biyag. Sika ko man inaram ko din niya. Kahit mo sawen, lusyak ko mati ang baling asawam ang kumantat na ni manang ko. Ang mga tamat Ang ay, kasta talaga di biyag. Kaumat kayong. Kagangin data, no, sumantay, yuri ta pakasalitaan tunggal may isa. Kahit nga sawen, saan nga siya tinaikaringay mo na? Tada Jimmy ngay mo na. Sika lang at may kadukan niya. Kensyak met. Di may kadukan ka. Ngayon datat na ikaring agbiag, agdan na ititong palbiag. At sabi ko tama na yun nga patpada ti biyag ta. Tama ori ta, nga ag-aasawa na talungan nakta. Nga ka isagutan ta iti apuko. Uno, umabot pa nga agapuko ta tituod. Nga kanagito yung tiyempo manong nami nagraduar amin na hindi iti talungan nakmi. Di John, kamis mong anak ko, dagiti ka anak ka, ngayon bilang kong anak, dalili ka ni RJ. Nga mawampay manong nami tinag-aasawa ka na kuwada. No pa'y kahit mimiten manong nami nga da ko man nag-asawa, tapno padasin mimiten. Nga da umawag ka na kami ti lulu, uno lula, uno grandma, grandpa, uno daddy old, uno mommy old. Nandun ka nung dumting neta manong nami sigurado nga karig sumasaro nga panawen. Taga-asawan to di kita anak mi manong. Madang kam to ti manugang, ken kastamiten madang kam to mat iti apo ko. Dito nga rin ti pagkasalita no ng manong nami, nga iso ito itinak sinurot anayurit agasat ko, gasat mi. Kaya nagyawan naglaunay, iti anus mo nga nang urus ka nang ibasa, kaya sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, karikiti patak nga dimngeg, kaya nagbuya, more power to your program anong, and God bless. To'y agyaman na pagayam mo, Telma. Agyaman kami matkang Telma, iting ka pa nagsurat, panang-share mo na ito'y pagkasalitaan nyo. Thank you. Kaya aming sa kapada.